Po natin ngayon ay si Nehemiah. Okay? Isa si Nehemiah sa mga minor prophets. Pero significant yung ginawa niya. Okay? Nasaan ba ang Book of Nehemiah? Yung binasa natin kanina, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel. Okay, yung kay Hosea medyo yung ano yun. Magkakadikit yung ano yun. Ito ay prequel. Ano ibig sabihin ng prequel? Bagong mangyari yun, no? Tama ba ako? Hindi, after the fact siya. Hindi siya prequel pala. After the fact. No, ibig sabihin na nagkasala yung Israel, pinarusahan ng Diyos, napunta sila sa Babylon. Nung napunta sila sa Babylon, binalik ngayon yung righteous remnant pabalik sa Jerusalem. Okay? Yung kwento na to medyo nauna kasi yung Jeremiah, yung Isaiah, nandun lahat yung ano eh. Yung kasalanan ng Israel eh. Nang pagdating kay Daniel, judgment na yun eh. Kinuha na sila, captive na sila ng Babylonian. No, ito naman, no, yung captive ng Babylonian, yung mga tapat, binalik ng Panginoon sa Israel. Kaya ganda na itong kwento na ito. No? Si Ezra kanina, binibuild yung temple. Si Nehemiah, binuild niya yung walls and gates. Okay? Ano natin yung background na naganda nito. No? Okay, basahin po natin sa Nehemiah 1 to 11. Okay, share ko lang dito. Gamitin ko na rin po yung Bible Gateway. Okay, basahin po natin. Nandiyan na po ba kayo? Saan po ba ito palalaki? One side. Tapos, reading. Ano siya magiging reading mo? Maximus. Okay na. Basa ba? Papabasa ba? Nandito na. Nandito na pa natin. Okay, nandiyan na po ba kayo? Ezra, Nehemiah, Esther, yung tumunod sa kanya. Okay? Yan po ay magkakadikit na kwento, no? Hanggang kay Hosea. Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah. Iba na yan eh. Iba na yung Jonah eh, no? Okay. Micah, Nahum, Habakuk. Basahin po natin. Okay, mauna po ako. Sundan niyo, susunod po kayo. Ito ay hanggang 11 verses lamang. Ito ay umpisa lamang. Pero we're going sana maabot natin hanggang chapter 13. Hanggang gabi daw tayo dito. Okay, may okay, paalam ba kayo? 13, one pa lang to. Oh. Sa isang chapter, 45 minutes. Okay.
So, pwede din ako kaya mag-speak to James. Okay. Basahin natin. The word of Nehemiah, the son of Hakaliah. And it came to pass in the month Kislu, in the 20th year, as I was in Shushan, the palace. Okay? But Hanani, one of my brethren, came, he and certain men of Judah, and I asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem. And they said unto me, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. That wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire. And it came to pass, when I heard these words, that I sat down and wept, and mourned 30 days, and fasted, and prayed before the God of heaven. And said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and terrible God that keepeth covenant and mercy for them that love him and observe his commandments. Let thy ear now be attentive and thine eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant, which I pray before thee now, day and night, for the children of Israel thy servants, and confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against thee. But I and my father's house have seen. We have dealt very corruptly against thee, and have not kept the commandments, nor the statutes, nor the judgment which thou commandest thy servant Moses. Remember, I beseech thee, the word that thou commandest thy servant Moses, saying, if ye transgress, I will scatter you abroad among the nations. That if ye turn unto me and keep my commandments and do them, thou there were of you cast out unto the uttermost part of the heaven, yet will I gather them from thence, and will bring them unto the place that I have chosen to set my name there. Now these are thy servants and thy people, whom thou hast redeemed by thy great power and by thy strong hands. Okay, sabay-sabay po tayo sa 11. And Lord, I beseech thee, let now thy ear be attentive to the prayer of thy servant and to the prayer of thy servants who desire to fear thy name and prosper, I pray thee, thy servant this day, and grant him mercy in the sight of this man, for I was the king's cupbearer. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po muli sa gabing ito, sa hapong ito. Patuloy na kayo, Panginoon, ang manguna sa aming pag-aaral ngayon, Panginoon. Gamitin niyo, Panginoon, ng iyong lingkod na siblan, Panginoon, ng iyong pagpapala sa iyong mga salita. Ganun din, Panginoon, ang mga nakikinig. Anong bigyan kami ng pagkatinuan, ganun pa yung attentive na pag-iisip, pagkatanggap niyo sa mga salita. Salamat pong muli sa pangalan ng Panginoong Jesus. Okay, ngayon binasa natin. Ganda, di ba? Binasa pa lang natin yun. Okay, si Nehemiah is tatay niya si Hakaliah. Okay. And it came to pass in the month of Chilu. This is a time period, 28 years, as I was in Shushan, the palace. Shushan is yan yung palace ng mga Persians. Okay? Okay, ano bang ginagawa niya dun? Okay? Bakit pa siya nandun? Mga tanong dun, di ba? Okay, aralin muna natin, ano? Yan. God's mission, okay? Binigyan tayo ng mission ng Panginoon. Halala is a God's mission. Hindi natin alam kung ano nangyari yun. Di ba? Bigla na lang. Di ba? Sinabi na lang ng pastor, may nakikipag-coordinate sa kanya, gusto ng ipahiram yung isang lugar sa Halala. Yun yun. Okay? Yung tiniisip ko doon, bakit ganun? Pakinan, napaka-pins, kinikwento ko nga kala dati.
ang pins naman, parang konti pa lang kami. Hindi naman kami ganun karami. May malalaki church, ang lalaki nila eh. Bakit hindi sila itawagin mo doon? Okay? Yung napagkwentuhan nga namin doon, ang Panginoon talaga hindi tumitingin sa itsura, sa halaki. Tumitingin ang Panginoon sa puso. Okay? Yung pagpili kay David eh. Sabi ko, Panginoon, sana nga tama yung aming puso. No, pinili mo kami. Mahirap yung ginagawa natin doon. Every Saturday, nandun tayo. Okay? Medyo, buti na si daddy, malakas eh. No, pagdating ko sa bahay, tulog na ako eh. Hindi ko na alam, kahit baka minsan hindi na ako nakatutpash eh. Pagka higa akong gano'n, kumipikit na yung mata ko eh. Okay? Pero salamat sa Panginoon, binigyan tayo ng mission. Si Nehemiah, binigyan ng mission ng Panginoon. Okay, tingnan natin kung paano niya ginawa, di ba? Baka makakuha tayo ng lesson kay Nehemiah. Okay? Tungtaan muna natin una, the need. May pangangailangan. Okay, saan daw galing yung pangangailangan? Sa puso ni Nehemiah. Tingnan natin. Okay? Sabi dyan, okay, puntaan ko natin yung muna. Okay, sabi doon, okay, Hanani, one of my brethren, kapatid niya, dumating, he and certain men of Judah, and asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem. Okay, si Nehemiah, nandun na siya sa Persia, nasa Susa, nasa Palace siya, anong ginagawa niya doon? Cupbearer siya. Ano yung cupbearer? Isa yun sa pinakamalapit sa hari. Kumbaga, ano yun? Kung may presidente, ano yun? Secretary. Spokesperson. Pwedeng ganun. Kasi yung cupbearer, pinakamahalaga yun. Pwede mong patayin yung hari ng napakasimple. Lagyan mo lang yung ubas niya. Yung wine. Sinasabi dito wine, pero yun ay ubas po. Yun ay juice. Okay? Lagyan niya lang yun ng cyanide, patay yun. Yung hari. Ganon kasimple yun. Ganon nakapag ang tiwala ng hari sa isang cupbearer. Okay? Si Nehemiah, cupbearer lang naman. Diba? Okay? Pero tingnan niyo kung anong merong puso si Nehemiah. Okay? Tinanong niya agad nung nakita niya yung kapatid niya. Siguro yung kapatid niya galing sa Jerusalem. At meron siyang kasama mga men of Judah. Okay? Tinanong niya, anong tanong niya? Ask them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity in concerning Jerusalem. Ako, mayaman ako dito, cupbearer ako. Nakakain ko lahat, syempre. Okay? Masarap ang tutulugan ko. Secure ako kasi secure ang hari. Lan ng cupbearer. Okay? Kung ano yung security meron sa hari, meron din sa cupbearer. Siyempre, makalaga yun eh. Hindi pwedeng makorrupt yung cupbearer. Ngayon, patay nga yung hari nun. Okay? Ganun kasimple, no? Ang sarap ng buhay ko, bakit pa ako magko-concern sa mga ibang tao? Kanina yung mensahe ni pastor natin tungkol sa pamilya. Okay? Yeah, kwentuhan nga namin, pag marami kayo, magkakapatid, no? Chelsea, no? Kahapon. Pag marami kayo, masaya yun eh. Hindi ba na kung wala kang pakialam sa mga kapatid mo? Hindi talaga magiging masaya yun. Pero pag lumaki na kayo, may takot kayo sa Panginoon, naglilingkod lahat kayo sa Panginoon, naku, ang sarap nun. Okay, sa magkakapatid, marami kayo. Okay? Pwede pumasok doon yung strength in numbers. Hindi madalas yun, ano? Pero pag kayo lahat ay naglilingkod sa Panginoon, pag mas marami kayo, mas malakas kayo. Sabi sa Bible, mas malakas ang 3 strand kesa sa 2 strand. Di ba? Pag pinagtali mo ang 2 strand, malakas yun. Pero pag pinagtatlo mo, mas malakas. Okay? Ganun lang siya. Concerned siya sa mga tao. Pamilya niya yun eh. Kinoconsider niyang pamilya yun. Yung mga captive, yung mga naiwan na naka-escape, nakabalik sa Jerusalem.
Ang sarap ng buhay ko dito, sitting pretty ako. But bahala sila doon. Pero hindi ganun ang heart ni Nehemiah. Okay? Concerned siya. Ganun siya ka-concerned. And they said unto me, ito daw yung naging problema, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction. Ano ibig sabihin na affliction? Para silang persecuted. Tama yun, no? Nahihirapan sila, hindi madali yung buhay nila. Doon, no? Afflicted. Reproach. The wall of Jerusalem also is broken down and the gates thereof are burned with fire. Gano'ng kalaga yung gate at saka yung wall? Okay. Nakatulog na kayong walang gate at saka walang... Kung bahay niyo walang gate, pagka ano, pinto niyo agad, bahay niyo na. Di ba mas, ano ka, medyo hindi ka secure? Pag bahay mo ganun, pag isang pinto lang, bahay niyo na. Kesa meron kang gate, ibig sabihin, ma-prepare mo pa. Pag may pumasok dyan, doon pa lang, makikita mo rin, pag pumasok dito. Di ba? Mahalaga yung gate, mahalaga yung wall. Okay? Ganun siya kahalaga. Hindi yung pwedeng wala. Liban na lang, parang sa Amerika, mga bahay dun, walang gate at saka walang wall kasi mayayamang subdivision yun. Walang magnanakaw sa'yo dun. Kasi bago pa yun makapasok sa bahay mo, papasok muna yun sa malaking gate ng subdivision nyo. Walang ganun, di ba? Ay tayo, wala naman tayong ganun eh, di ba? Okay, in that case, yan ka-importante yung gate at saka at identity and security yan ng buong Jerusalem. Pag may pumasok doon bandit, yung mga magnanakaw, ang bilis-bilis lang nilang nakawan. Okay, lagi silang natatakot. Wala silang security. Afflicted. Okay? Ano nangyari ngayon? Kung ganun sila, bahala sila. Ganun ba ang heart ni Nehemiah? Tingnan natin sa 3, ay sa 4. Okay? Yung gate mo sunog. Isang tadyak lang doon, uling yun. Yeah? And it came to pass when I heard these words and sat down and wept. Ganun yung puso ni Nehemiah. Isang bagay, iiyak ka ba sa isang bagay na walang dating sa'yo? Hindi niya ako pinapansin. So, ganun nga, umiiyak ka na eh. Last time, mas matindi pa. No? Marugdog. Matindi. May pinanghuhugutan. Eh? Si Nehemiah. And mourned certain days. Hindi lang isang araw. Maraming araw. Okay? Hindi lang ganun, ano? Isang araw. Nakalimutan ko na. Okay na. Ay, malungkot ako. Kawawa naman sila doon. Hindi ganun eh. Hindi, mamaya mag-ascend pa yan. Mamaya makikita nyo kung paano siya maglilingkod sa hari. Okay? And mourned certain days and fasted. Ano ibig sabihin nun? Fasting. Hindi kumain. Ganong kakatindi, ganong katindi. Ano yun? Prayed before the God of Heaven. Nanalangin. Okay? Maganda ba ang puso ni Nehemiah? Napakaganda, ano? Classic example na mga anak ng Diyos na naglilingkod sa Kanya. Okay? Ito yung panalangin niya. And said, I beseech thee, O Lord, God of heaven, and the great and terrible God that keepeth covenant and mercy from them that love Him and observe His commandment. And punong-puno yung anong yung panalangin. Yung unang statement niya ngayon, yung unang panalangin niya. Punong-puno. Paano ka puno? Okay? I beseech thee. Nakikiusap ako sa Panginoon. Panginoon ng langit. Great and terrible. Ano yung sabihin ng terrible? Hindi yung small that but terrible. Ha? Okay? Nakatakot. Okay? Holy fear. Ibig sabihin nun, kinakatakutan mo ang Panginoon kasi napaka holy niya. Okay?
Ano pa dito? And keep it covenant and mercy from them that love him. Okay, bumawi sa nadalang ship niya. Terrible, pero si tinutupad niya, no, ang kanyang mga covenant. Keep it covenant and mercy. Meron siyang habag. Okay? From them that love him. May condition. Okay? Mabait ba ang Panginoon sa hindi nagmamahal sa kanya? Obviously not. Okay? Ayaw mo sa Panginoon, ayaw din sa iyo ng Diyos. Okay? Hindi ka kakabulin ang ganun ng Panginoon. Tandaan natin yun. Okay? Pero maganda siya, yung mercy niya, pag bumalik ka, tatanggap niya with open arms. Okay? Okay? And observe His commandments, yung mga gumaganap ng kanyang mga commandments, syempre. Nais ng Panginoon, nandito ka, wala ka dito. Pasok ka ba doon? Okay? Let thine ears now be attentive and thine eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant, which I pray before thee now, day and night, and for the children of Israel, thy servant, and confess the sins of the children of Israel, which he have sinned against thee. Both I and my father's house have sinned. Makasalanan ba si Nehemiah? Namin nga eh. Makasalanan siya. Lingkod ba siya ng Panginoon? Oo, lahat naman tayo nagkakasala. Lahat tayo ay may karapatang humingi ng tawad sa Panginoon. Walang perfecto sa atin. All have sinned and come short of the glory of God. There's none righteous, no, not one. Okay? Si Nehemiah, ganun yung puso niya eh. Mapagkumbaba. Eh, tingnan natin po yung panalangin pa niya dito, sumunod. Okay, nakikiusap siya, attentive, and thine ears open, and thine mayest hear the prayer of thy servant, lingkod. Hindi niya tinitingnan ako, ay cupbearer. Panginoon, cupbearer ako ha. Yung panalangin ko, alam mo na, ganun ba ang panalangin? Hindi, napaka-baba ni Nehemiah, ako'y lingkod. Lingkod lang siya ng Panginoon. Which I pray before thee now, day and night. Paano mananangin si Nehemiah? Isang beses lang. Okay? Umaga hanggang gabi. Day and night. Nananalangin si Nehemiah. Ganun niya kamahal yung mga kapatid niya na nandoon sa Jerusalem. Siya ay nasa masarap na kalalagyan. Okay? Which have sinned against thee, both and I and my father's house have sinned. Ako at ang aking sambahayan, ang aking ama, yung aking mga ninuno, nagkasala sa iyo. Okay? Maganda pong maging attitude natin yan. Okay? Hindi po alam po natin kung anong mga ninuno natin. Ako po, ang mga tsuhin at mga tatay ko, mga ninuno po. Umiinom sila, mga lasenggero yun, araw-araw. Nakakita po ako ng ganun, araw-araw naging inuman. Walang palya yun. Yung coke na hinalo yung rum. Okay? Ang tawag na tawag yata dun. Hindi ko lang alam. Okay? Araw-araw po yan. Pampatulog daw nila yun eh. Ako yung nanalangin sa Panginoon, Panginoon, sana yung generation namin hindi maging ganun. Salamat sa Panginoon. Kasi nagdapat yung nanay ko sa Panginoon. Okay? Yung generation namin wala nang umiinom na lalaki. Okay? Pero, yung mga anak namin, pag pinabayaan namin, sigurado it becomes a loop. Babalik yun sila sa ganun. Okay? Alam po natin yun. Loop lang yung pag hindi sila nagtapat sa Panginoon. Babalik lang yun. Sayang yung pinaghirapan ng mga tatay-tatay natin. Kaso lang dito, kay Nehemiah, yung mga tatay nila ay mga makasalanan. Kaya nga sila napunta dun eh. Okay? Pinagpala sila ng Panginoon. Binigay sa kanila yung land ng Kanaan. Pinangako yun sa mga tatay nila kay Abraham,
hanggang kay Jacob. Okay? Nagkaroon ng gutom, pinatalsik sila doon, pinunta sila sa Egypt. Niligtas sila ng Panginoon sa Egypt. Tumakas sila, paano mangyari yun? Isang nasyon, mga katulong sila doon eh. Slave sila doon eh. Paano sila makakawala doon? Gumawa ang Panginoon ng paraan para makaalis sila ng Egypt. Binigay sa kanila yung napakagandang tahanan, ano? Flowing with milk and honey. Yan ang masama. Baga na lasing tayo sa mabubuti, sa masarap na bagay, nakakalimutan natin ang Diyos. Yun ang nangyari sa kanila. Ito yung pinapanalangin, hinihingi ng tawad ni Nehemiah sa Panginoon. Okay? Asa na tayo? We have dealt very corruptly against thee, and have not kept the commandments, nor the statute, nor the judgments, which thou commandest thy servant Moses. Remember, I beseech thee, the word that thou commandest thy servant Moses, saying, if ye transgress, I will scatter you abroad among nations. Nangyari yun. Okay? And so on. Okay? But if ye turn unto me and keep my commandments and do them, though they were of you cast out unto the uttermost part of the heaven, yet will I gather them from thence and bring them unto the place that I have chosen to set my name there. Eto na yun. Yung panalangin ni Nehemiah, matutupad. Babalik sila doon sa land na prinamis sa kanila ng Panginoon. Okay? Mamaya, ganda nito sa dulo eh. Nakikita niyo yung mga pangalan na bumalik. Ganda nito eh. Okay? Now, these are the servant of thy people whom thou hast redeemed by thy great power and by thy strong hand. Ito yung pinakalas na dalangin niya. O Lord, I beseech thee, let now thine ears be attentive to the prayer of thy servant and to the prayers of thy servants who desire to fear thy name and prosper. I pray thee, thy servant, this day, and grant him mercy in the sight of this man, for I was the king's cupbearer. Okay? Ano yung pinaka-famous verse sa Jeremiah? 29:11. Ano sabi doon? Ito yung pangako ng Panginoon sa verse na yun eh. Particular doon sa mga righteous remnant doon sa captive na area. Sabi doon, for I know the thoughts I have for you. Plan to save the Lord. Thoughts of peace and not of evil. To give you an expected end. Bibigyan kayo ng magandang katapusan. Okay? Ano ngayon nangyari? Nalangin si Nehemiah. Pinagbigyan kaya siya ng Panginoon? Sabi doon sa ating verse, the prayer of the righteous. And then, verse natin, the Lord is far from the wicked, but He heareth the prayer of the righteous. Tingnan natin kung righteous po si Nehemiah. Sinagot kaya ng Panginoon ang kanyang panalangin. Punta tayo dun sa verse 2. Sa chapter 2. Okay? Medyo mukhang hindi ko ito matatapos. Medyo marami yung akin. Susunod na lang, no? Ganda po niyan. Okay. Nasa na tayong chapter dito? 2. Yan. Okay, babasahin ko na lang po, ano? And it came to pass in the month Nisan, in the 20th year of Artaxerxes. Okay, nakadinig niyo ba yun sa Ezra? Yung pangalan ni Artaxerxes? The king? That wine was before him, and I took up the wine and gave it unto the king. Now I had not been before time sad in his presence.
masayahin siguro ito si Nehemiah, no? Hindi mo ito makikita na kagano, no? Okay? Yung mabugnutin, di ba? Kasi nga, hindi nga siya nakikita ng king na mabugnutin. Okay? Kasi masayahin tao to. Ngayon, nakita ngayon siya. Malungkot siya eh. Halata mo yung sa isang tao na masayahin, di ba? Pag nag-iba yung mood, bakit iba ka ngayon na? Hindi ka ganyan na. Ano nangyari? Sad boy ka? Sad girl ka? Yan yung mga, ano lang yan ha? Salitang ano na lang ngayon yun, ano? Okay? Napansin siya ngayon ng king. Okay? Wherefore the king said unto me, why is thy countenance sad? Seeing thou art not sick. Hindi ka naman may, wala ka naman sakit. Okay? This is nothing else but sorrow of heart. Then I was very sore afraid. Okay? Natatakot yung ano sa kanya, no? Parang nabagabag yung ano ng hari sa kanya. Hindi ka naman gaya, wala ka naman sakit. Ba't ganyan ka? Ba't ang sad-sad boy mo? Ate, parang gano'n. And said unto the king, let the king live forever. Okay? Sumagot siya, no? May paggalang, no? Di ba? O hari, sana mabuhay ka. Habang buhay. Yan ang sabi niya eh. Why should not my countenance be sad? Bakit hindi ako magiging malungkot? When the city, the place of my father's sepulcher, lieth waste, and the gates thereof are consumed with fire. Kung yung tirahan namin doon, yung mga tao nandun, obviously, yung mga tao yung nakikita nyo doon, wall lang naman yun eh, gate lang naman yun eh. Wala naman siya ano doon, di ba? May pagawa nila ng gate. Pagawa nila ng wall. Hindi, yung mga tao doon, ibig sabihin, from there, walang kakayahan na gawin yung kanilang kailangan gawin. Paano mo na? Eh, dapat sila magpagawa. Nandun na nga sila. Pagawa nila yung wall. Pagawa nila yung gate. Wala silang kakayahan. Okay? Takot sila. Afflicted sila. Okay? Kaya, yun yung hugot ngayon ni Nehemiah. Ang lalim ng hugot niya, di ba? Okay. Tingnan natin kung anong nangyari sa kwento. Then the king said unto me, for what dost thou make request? Ang ganda ng sagot, no? Ano nga yung gusto mong mangyari? Anong gusto mo ngayon? Okay? So I prayed to God of heaven. Ang ganda ng response, ano? Nanalangin ako sa Panginoon. Okay? Tapos sumagot siya ng ganito. And I said unto the king, if it please the king, if thy servant have found favor in thy sight, that thou wouldest send me unto Judah, unto the city of my father's sepulcher, that I may build it. Ang sarap yung ano nga, request niya, di ba? Galing. Yung pinapanalangin niya, nagkaroon ka agad ng kasagutan. Okay? Minsan tayo ganun eh, di ba? May mga pinapanalangin tayo, ang bibigat eh. Pero ang Panginoon sumasagot. Pag sumagot siya, perfect. No? Walang aling. No? Walang kulang. Palaging sakto. Okay? Now, sabi dito, ano na ngayon nangyari? And the king said unto me, the queen also sitting by him, okay, dalakos na, nandun yung king at saka yung queen. Tandaan niyo yung queen, malahaba ang tigra nun. Malakas yun, di ba? Okay na, nandun silang dalawa. Okay? For how long shall thy journey be? Sagot sa kanya, eh, pakailan ko sa'yo? Mga problema ako lang saan. Meron na kaagad kasagutan. Oh, gano'ng katagal? Okay, ganda. Okay? And when will thou return? Kailan ka babalik? Okay? Naisip na agad, babalik sabihin, papayagan na siya, di ba? Pag ikaw, paalam ko sa magulang mo, pag ang sagot sa'yo, kailan balik mo? Ay, panalo ka dun. Di ba?
Ay, pupunta po kami sa ganito na yun. Teka lang, balik mo. Di ba? Parang sinabi niya lang, yes. Ganun, punta ka doon. Basta bumalik ka lang. Okay? Yun ang balik mo. Okay? So, it pleased the king to send me and I set him a time. Okay? Ang galing ni Nehemiah. Okay? Bigay ka agad ng sagot. Hindi yung, kung kailangan gusto. Pwede ba yun? Kailangan ko gusto. Pwede ba yun? He set a time. Magbigay siya ng time. Okay? Gusto na magulang yun. Pag nagpaalam pa, dapat merong oras. Kung kailan ka babalik ay time, nandito na ako alas 6. So, pag nagbigay ka ng time, gawin mo yung time kasi ikaw magbe-break ng covenant nyo. Mawala yung trust ng magulang sa ito. Kaya hindi pa nga lang kung na-traffic ka, nabaha ka. Amen na yun. Nasiraan na yung sasakyan. Okay? Kami na bahala sa inyo nun. Tatanggapin na lang namin kung ano sasabihin sa amin. Di ba? Pero in that case, magpaalam ka. Okay? Mag-set ka ng time. Pagka nag-set ka ng time, ganapin mo. Okay? Wag yung, nandyan na po, nandyan po pala sa East Verals, 12 na, sa labas ka. Okay? Nasa na tayo? 7. Tapos na ako, wala na. Hindi pa tayo tapos. Okay? Hanggang alas 12 yata tayo. Moreover, I said unto the king, if it please the king, let letters given me to the governors beyond the river, that they may convey me over till I come in Judah. Anong hiningi niya? Authority. Humingi siya ng papel. Hindi yung salisa-salita lang. O, di, punta ka doon. Okay, pasok. Magbadating niya na, no, pinalaman ako dito ng ano, ng king. Saan papel mo? Wala. Balik ka ulit doon. Ang talino ni Nehemiah, no? Nag-set siya ng isang papel na wherein nandun siyempre yung signet nung ano, di ba? Pag nagsulat yung king, may signet yun. Yung seal niya nandun. Yung pirma niya nandun. Okay? Nanghingi siya authority. Hindi po sa puso pupunta kung saan-saan. Wala ka nga. Pino ka! Okay? Then, nasa na tayo? Okay, ganda, di ba? Hanggang 13 to, ha? Hindi natin tatapusin. So, susunod na lang. And the letters unto Asaph, the keeper of the king's forest, that he may give me timber. Humingi siya ng resource. After he asked for authority, humingi siya ng resources. Wala naman akong pera, eh. Humingi ka ng resource. Tama? Ang Panginoon magbibigay sa iyo ng resource. Ang Panginoon magbibigay sa atin ng mga pangangailangan natin. Masisiraan tayo, pero papaayos ng Panginoon yun. Okay? Baka nga hindi niya paayos, bigyan na tayo bago, eh. Di ba? Mabuti ang Panginoon. Okay? Timber, syempre, gagawa ka ng wall, kailangan mo na kahoy. Okay? Ano pa ang kailangan niya dito? Ang ganda to, eh. Okay? For the beams and for the gate of the palace which pertaining to the house and for the wall of the city and for the house that I shall enter into. Wala rin akong bahay. Pagmunta ako doon, wala akong bahay. Hindi naman ako taga doon, eh. Cupbearer ako, eh. Siyempre, papagawa rin ako ng mansion ko. Siyempre, di ba? Okay? Ang dami niyang hiningin, di ba? Ibig sabihin, hindi konting timber, marami yun. Okay? And the king granted me according to the good and good hand of my God upon me. Then I came to the governor beyond the river. Ito na. Okay? Daladala niya na yung sulat and give them the king's letters. Now, hindi lang letter, ha? Letters. Okay? Now, the king had sent captains of the army and horsemen with me. Meron pa siyang security. Saan ka pa? May bodyguard ka pa. Okay? Hindi ka mapabayaan ng Panginoon pag gaganapin mo ang kalooban ng Panginoon.
Okay? Habang umaanda tayo sa halahala, may mga angel dito sa sasakyan natin. Hindi nyo ba alam? Inahawi nun yung mga ano. Okay? Okay, salamat sa Panginoon, di ba? Okay. Not that empty na, lampas na ako, no? Nag-wrap up ko na to, pero maganda to, no? Okay, pupunta ako na yung ano. Nagbigay ang Panginoon ng mga resource, authority, ano pa ang binigay? Security. Okay? Kay Nehemiah. Ano ngayon nangyari? Naganap ba yung dapat nilang ganapin? God's provision. Tapos na ako dyan. The build. Yan. Nagawa ba? Okay. Sa chapter 3, ginawa nila. Okay? Lahi by lahi. Kung babasahin yun, ang ganda ng pagkaka-build nila. Okay? Okay, punta lang natin kahit mabilis lang. Okay? Para mabasa natin. Ilan na, ako. Mabilis lang to. Tingnan nyo, lahi by lahi. And Eliasib, the high priest, rose up with his brethren, the priests, and they builded the sheep gate. Okay? Yung mga priest-sheep gate. And sanctified it and set up the doors of it even unto the tower of Mea. They sanctify it unto the tower of Hananel. Okay, yan. Dire-diretso po yan. Nag-build sila. And next unto him, builded the men of Jericho. Okay, nag-build sila, no? Iba-iba. Sakop mo ito, ito yung build mo, ito yung build mo. Hanggang sa makumpleto nila. Okay? Hindi ganun ka-easy yun. Okay, kala nyo lang, ganun-ganun lang, no? Merong masusugatan, no? Pag nagbibuild ka, merong kaaway. Tandaan nyo, palaging merong ganun. Okay? Meron silang kalaban. Okay? Yan. Maganda po yan. Hanggang sa matapos yan, nagbibuild, nabuild nila. Pero, hindi ganun kadali. Okay? Kasi may kaaway. Okay? Threat overcome by boldness. Okay? Si Sanballat at saka si Tobia. Yan yung mga kalaban. Ayaw nilang ma-build yung house kasi nga gusto nila mag-i-applique yung mga tao doon. Okay? Yung mga families, habang nagbi-build sila, yung mga pamilya, may dala-dalang sword, spear, and bow. Yan sa chapter 4, verse 13. Okay? Distressed by sacrifice. Okay? Diyan din, yung mga gumagawa, may hawak na sword. Nagbi-build sila, may ang isang ano nila, may hawak na sword. Ganun sila, no? Kasi nga may threat. Hmm? Umago, nagpapala ka niya. Wala nang ginagawa ko. Pero kao ka na alam. Okay? Or meron kang nakasubbit na ready sila lumaban. Okay? Sad to say, mga Kristiyano ngayon, hindi na ganun eh. Hindi na ready lumaban. Tiklop na agad. Mabauna, mabauna, mabauna. Tiklop. Okay? Gagan na. Makaya ganun na. Okay, in that case, no? Hindi madali. Yung lang sabihin doon, ano? Nasa 4 na tayo, okay, 11 pa tayo. Distressed all by sacrifice. Abolish usury. Okay? Sa usury. Yung tinanggal nila yung mga nagpapabigat. Bigat eh. May utang. Bigat ang utang. Iniisip mo palagi at the back of your mind. Natutulog ka. Ay, utang ako. Nagigising ka ng utang mo. Totoo yun. Sabi sa Bible, nagiging master ka ng nagpa-utang sa'yo. Okay? Pag may utang ka. Okay? Panalangin natin yan. Maalis yan. Aalisin tayo ng Panginoon dyan. Okay? Ito, ginawa nila, restore lahat yung may utang, wala nang utang. Ganun na kasimple. Ni-restore ni Nehemiah. Yung may utang, wala nang utang, yung nabenta yung mga ari-arian, binalik, restored. Okay? Yung vineyards, olive yards, houses, and also
hundreds of parts of money, corn, wine, and oil. Binili. Oh, scratch tayo, wala nga yung mga utang ha. Trabaho tayo. Okay, sometimes ginagawa ng Panginoon yun sa atin. Kayo, wala pa kayong masyadong mga ano, pero pag dadaanan nyo yun, matatandaan nyo na ang Panginoon ay tapat. Kung nagka-utang ka, bayaran mo. Okay? Ang Panginoon na magbibigay sa inyo. Okay? Huwag mong masyadong problema, bigay mo yan sa Panginoon. May mayaman ang Panginoon, siya pa ba maghihirap? Rumor silenced by prayer. Okay? So the wall was finished in the 20th and 50th day of the month, Elul in the 50 and 2 days. Natapos yun, ano? Yung mga agam-agam, yung mga bulung-bulungan, pinalalangin nila. Yung mga marites, pinalalangin nila. Yung nagsasabi ng, wala yan, di yan mabubuo. Okay? Naitirahin namin yan, lagot kayo sa amin. Sila'y nanalangin sa Panginoon. Okay? Tapusin ko na po dyan. Yung second, yung dedication of spiritual renewal. Okay? Marami pa yan, ano? Step to restore, no? Reorganization. Kailangan mag-reorganize. Yung mga hindi dapat doon, dapat alisin. Yung mga dapat nandun, dapat nandun. Okay? Gets nyo ba ako doon? Okay? Ayusin. No? Magaling ka sa ganito, hindi ka dyan. Dapat dito ka. Hindi yan ang strength mo. Or nagkasala ka, huwag ka dyan. Mamaya makikita natin yan sa purging. Ipa-purge nila yon. Okay, binasa nila ang salita ng Panginoon. God's word. Read the law morning until midday before the men and the woman and those that would understand, and the ears of all the people were attentive unto the book of the law. Okay? Naging attentive sila. Nakinig. Okay? Prayers and fasting. Sila ay nanalangin at nag-ayuno. Okay? Hindi ko alam kung kailan tayo mag-ayuno yan. Ba tayo nun? Okay? Na-excite ba kayo doon? Kasi pa ang mag-ayuno dapat yun ay personal. Okay? Pwede mong gawin yun, hindi masasabihin sa iba. Okay? Importance of commitment. Covenant, righteous remnant. Okay? May covenant ng Panginoon, aalisin sila doon. Pangako ng Panginoon yun, ang Panginoon ay tutupad. Ikaw kaya? Tutupad ka. Yun ang tanong. Mahiging tapat ka ba sa Panginoon? Susundin mo ba siya? Panginoon, constant yun eh. Ikaw. Constant ka magkamali. Kung nagkamali ka, bumalik ka sa Panginoon. Okay? Sana tayo. Appointments. In-appoint niya yung mga leaders. And so on. In-appoint niya yung mga leaders. Okay? Necessity of purging. Dapat tayong maglinis. Okay? Pag may kasalanan, hindi natin itatago lang sa rug. Nakikita ka na yan. And domino na, itago mo lang sa rug. Na? Dapat yung linisin. Okay? The book of Moses, Ammonite, and ito yung mga kasalanan. Okay? Moabites should not come unto the congregation of God forever. Sabi dun sa book of Moses, yung mga Ammonites, yung mga Moabites, yan ay mga anak ni Lot. Yung umalis sila sa Egypt, no, imbis na tanggapin sila, ang ginawa sa kanila, pinaikot pa sila. Sabi nga nila, dadaan lang naman kami, hindi kami kakain na kahit na ano sa ano nyo. Kung may makain man kami, babayaran namin. Ayaw. Eh, kamag-anak nila yun. Minsan sometimes, no? Magkamag-anak mo pa yung gagano sa'yo. Okay? Pero mabuti ang Panginoon. Okay? Eliasib, the priest, was allied to Tobiah. Kanina, kalaban si Tobiah.
allied pala siya ni Eliasib, no? Pinagawan pa siya ng chamber dun sa court of house of God. Ang ginawa ni Nehemiah, bakit? Alis yan. Si Eliasib ay isang Ammonite. Hindi dapat siya nandito. Okay? May kasalanan dito. Okay, linisin natin. Itawid natin. Baguhin natin. Okay? Men of Tyre which brought fish and all manner of ware and sold on the Sabbath. Sabbath, panahon ng pahinga nila. Walang magbibenta doon. Walang magtatrabaho. Pero may mga tao, men of Tyre, nagtatrabaho, nagbibenta. Okay, ang sinabi ni Nehemiah, sige, pagka hindi kayo umalis dito, patay kayo sa amin. Okay. Married wives of Ashdod, Ammon, and Moab, ye shall not give your daughters unto their sons, nor their daughters unto your son for yourselves, or for yourselves. No, yung mga anak nila, huwag niyo ipapakasal sa mga babaeng anak nila, and so on and so forth. Huwag kayong kukuha ng mga anak nila. Yan yung ginawa nila eh. Okay, humingi tayo ng tawad sa Panginoon, baguhin natin yun, sundin natin yung salita ng Panginoon. Do not be unequally yoked to unbelievers. Okay. So, sino ba yung mga nakasama doon? Yung mga righteous remnant? Bigyan ko lang kayo ng mga pangalan. Gaganda nito eh. Known exile, who returned? Daniel. Daniel bumalik, nagsilbi sa limang king. Okay? Nagsilbi siya sa limang king. Sino yung mga king na yun? Okay, si King Nabucodonosor, Evil-Morodok, Belshazzar, Darius, and Cyrus. Tapos si Artaxerxes, hindi na siya nag-serve doon kasi bumalik na siya. Okay? Yan lang, di ba? Eh syempre, hindi magpapahuli yung tatlo niyang kaibigan. Ananiah, Mishael, Azariah, si Meshach, si Abednego, at si Shadrach. Yun yung pangalan nila sa Babylonia. Yun dyan yung mga verses na yan. 3:30, dyan mo makikita yung mga pangalan nila. Si Jeremiah. Jeremiah, mong pinakulong, kinulong sa pinakamalalim na dungeon, binugbog. Okay? Pero hindi namatay. Galing ba? Yan yung modern Coco Martin. Okay, hindi na mamatay. Okay, Jeremiah. Mordecai. Sino yung Mordecai? Tito ni Esther. Nag-alaga kay Esther. Bumalik din siya. Diba? Sarap, di ba? Makikita mo kung gaano kabuti ang Panginoon. Hopefully, sana manghawak tayo dun. Or bumitaw na tayo. Dalawa lang naman pagpipilian mo. Who will you choose? You're going to do the God's mission or not? Gagawin ba natin ang... Hindi, yung tumama dun. Sarili lang nila ako dun. Ginagawa mo pa yung kalooban ng Panginoon. Sa ganun ang ginawa mo. Natakot ka lang sa mga sinasabi nila. Okay? Hindi tayo dapat matakot. Salamat sa buhay ni Nehemiah. Pinakita sa atin kung gaano kabuti ang Panginoon. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat pong muli, Panginoon, sa hapon na ito. Salamat po, Panginoon, sa buhay ni Nehemiah, Panginoon, kung paano kayo naging ganun kabuti. Ganun kayo katapat sa Kanya. Nakita niya, Panginoon, kung paano kayo kumilos, Panginoon, sa mga tao, gaano kayo kumilos sa mga puso. Maraming pong salamat, Panginoon, sa example ni Nehemiah na may puso, Panginoon, na maglingkod sa iyo. May puso, Panginoon, sa mga tao. May puso, Panginoon, na makita, Panginoon, ang kalooban mo. Salamat pong muli, Panginoon, sa hapon na ito, kayo po, Panginoon, ang mag-ingat sa aming pag-iwahiwalay. Ganun din po yung patuloy namin pinapanalangin ng pag-uwi nila, Pastor Higgs. Ganun din, Panginoon, Stephen. Salamat pong muli sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.